Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Armando Napalwan, Karibal. Dear Manong Nemi, kasta unay tinagsak ko, Manong Nemi, ta graduarakon. Adag dito syudad nga agbasbasa, Manong Nemi, babayan ti suportar ni Nanang. Ni Nanang, Manong Nemi, nga nangyarado ti bagina tapno di kasta kat mapagpasanan. Iti kursok nga marine engineering. Takayat ko, Manong Nemi, sumakay ti barko nga agkasursur iti nadumod mga paset ti lubong. Nayanak iti igid ti baybay, Manong Nemi, ket panagkalap iti pagsapulan di tatang. Sunalayang tao, nasapa nga natay Manong. Karadrador idi ni Manong ko nga Arthur, iti high school, idi matay sula. Matay man natay, naiwawa. Gabo iti baybay. Iti baybay, iti paggapuan, iti pagbiag mi, isumot iti nakakiltayan, ti biag ni tatang. Na idi Manong Nemi nagdawel, madamang agipakpakat, kadig iti palned na. Dati sigay nga nalayak nga titug. Ket idita bigla natan nga agalinuno. Narebnebneb Manong Nemi ti bangkana ket gaputa sami idi nga mapasangpet sinapol da. Adda nga nitakdak ti maysa nga isla dito lugar mi. Igit ti baybay ti lugar mi Manong Nemi ket adda kami kanig iti asideg nga isla iti bandanat amyanan nga laod. Naglitikin kami dito kastaunay Manong Nemi ti papatay ti amami. Ti amami nga babayan ti panagkalap na iti baybay ket agbiag kami ngem ti matlang baybay iti nakagapuan ti panakakiltay ti biag na. Intuloy idin Manong Nemi ni Manong Arthur ti panagkalap saan nga nagbasa iti college ni Manong Arthur. Manong Nemi dito met kinaraduarak iti high school nga ni Luisa. Nga idi graduar kami kini Luisa Manong Nemi ti high school, ada idin nagkinaawatan dagiti puso mi kini Luisa nga ipatpatag ko unay Manong. Wine. Pati ni Luisa Manong Nemi kat saan nan ngayon tuloy ti panagbasa na. Malakip ko lang at karot Manong Nemi idagpakadaak nga mapansa di syudad tapno agbasa iti kolegyo. Adda kam idi itigit ti baybay napang kami nagkasanggir iti bangka di motor nga nakasanglad. Salag idi Manong Nemi ket mamano ti mapan nagkalap. Kaaduan na Manong Nemi nga dagiti mangalap ket nakasanglad, nakasangat ti bangkada. Inarakop ko idi Jesuna Manong Nemi sa ako'y nagkandi kinibibig na. Luisa, umantayo akman. Yung asadagmat lang ti syudan. Maminsanak ang bakasyon, titunggal semester. Tapos na may pantiili titunggal may sakarata.
You're my first and last love, Luisa. Ore matsiyak, Armando. Sigamat yung munakin mauding ayat ko. Iba't patik ka unay Armando. Iba't patik ka unay. Iso na lang tanong graduarkan sa anak ton nga may kari. Gabot high school graduate lang. Tanya nga ron, marigrikat kami lang. Ore na kami, marigrikat kami man. Wan angam kaya na kaninanang mo nga pagbasaan. Babae ni tiyap, panagangkat na ti ikan nga mapanila ko. Ikat nga kalapan na kiti mangngalam. Wano, ti ikan nga makalapan ni Manong mong Arthur. Nga ninanang mo't mapangangila ko. Ti kanan siya na, isumuturnungan na nga itid kang ka tapno may tultuloy mo tagbasa. Armando, o mga na makakita kandot sa bali nga babae sa syudad. Kat malipatan na to. Saan kanto nga malipatan, Luisa? Aging nga adadanom ti baybay. Kastamat ti kaada. Itaayat ko ken ka. Siksikalain. Siksikan tulain. Kasta idi, manunemi, ti pinagkinarimi, kini Luisa kadedi nga rabi, nga ti parbangon kiti suntot panagrubwat kon nga mapaniti syudad, tapnurugya kon tagbasa. Nabati nga rod, manunemi, tinubyak, iti lugar mi, kastamat tayo kadananang kini Manong Armando. Manong Armando? Manong Arthur. Sa kaim ti Armando Manong. Kapanagkalak ni Manong Arthur, Manong Nemi, kukwa na. Diyan makalapan na. No, dumawat. Agkid daw no ni nanang kengkuwa na. Tapno adama inayon ti pauit na kanyak. Kat saan nga kayat kano ni Manong? Bayan nyo lang. No, di na kayat. Siguro akit kayat nanti mga asawa. Isot agur ornong. Isumit ti ko anak. Ngayon asin no kanti ti ararman ni Manong mo. Check ba na mo? Dinansamat amot agaram. Kunak ata awamot pa iti amok ararman na. Napiyakan niya Manong. Tadan nobyak. Nobyak ni Luisa. Wan Manong. Ito pakit magibaga nga bakla ni Manong Arthur. Alis to nga naglabas ti panawen Manong Nemi ket no kasta agpakasyon na kang kanayon kamlatang agsinarak Manong Nemi keni Luisa iti kiti baybay. Ngem kaday din naudi nga panagbakasyon ko sakbay ti graduation. Saan ko nauray isuna Manong Nemi iti dati apagkitkitahan mi. Diyak magten nasawa Manong Nemi nga napaniti balayda. Idinto ta ni Manong Arthur kaday nga panagbakasyon ko Manong Nemi sakbay nga nagraduaran. Kat saan nga si mga sangped iti balay? Ito na magikininanang no apay, Jack amo ko na matinanang. Wan Manong, Jack amo ko na. Aging ka Manong Nemi iti graduara kon ninanang laing timay. Awan ni Manong Arthur. Iti sarod-sutik kininanang no apay nga saan nga may tikabsat ko. Ay, imbagak mo't anak. Si kalatan, kuna naman. Isupay ta paggastusan ti blete ko na. Anak ang tirandam anak. Dito'y kakadisyudad nga agpaala. Dada ka di magpaalak nanang. Dadain to kutyo. Awan, agim kunak banakit no. Agawit tanton sa lugar tayo. Di sadya kanton nga agpaala. Ori pansit laeng awan no, anad kayat mo. Kumusta mo ni Luisa? Di na sinubalitan na ito naudi nga surat ko. Sakbay nga nagraduara. Kansa nga nagpakpakita ka rin di naudi nga pa ng bakasyon ko. Abay mata na kasto ni Luisa nanang. Nung kaano pa nga graduara ko. Sumuting kasla pananglikliklik na kanya. Alala, sa mga supala at panunod pa anak ko. Mangrugin di programa kita. Nugas ka sa nulaing. Lumalpas doon ti programa. Halam tumti kwam. Nas ka na nako kita. Agsublitan nga dago sa kawitan sa diyo lugar tayo.
No, baka makam talaki di tila strip, nga bus, nga paprobinsya, di sunto. Uy, nanang, naragsak ka kadimot lang. Agredoran ako. Isa sino ko mati saan nga agragsak ang agredor. Nangroon ng tungatan, no, agsakaya kong di barko. Kaya nag-aplikarak to, ha? Kaya kabayat ng oruray pa nag-aplikar ko, siyempre, balik sa dagat. Agkala pag tumatmanin. Yung mag-uray ka nang, di pagkalap, ni Manong timanging kalkalap, di ba? Ganan to karteramatik nga kalap. Di sublat mo to. No, kahit nang ipasublat, ha? Duma, at tagapagambro di Manong. Sa mosawan ti kastanan. Duma, nalamiss kanya. Baka nangruna idan. Kasla kagura na ni Manong. Apa ko man na pangguraan na ka? Baka ma-insecure. Baka apay nga siyak. Iti naggraduar. Saan nga naggraduar ito na? Naggraduar natin ni Rahamat. Hindi ka natin ni natatangyo. Saan nga dito pati panunuto pa na? Tinaskan ka naggraduar ka. Kinagsublikan to sa di lugar tayo. At nung kaskasan na lang, kabayatan ng oraim ti approval ng aplikasyon mo, agsiman, edi agkalap ka man. Nakamakami ti last trip manong naming agawid iti probinsya. Hindi pa nag-travel mi nga rod kaninanang sana ka makaturog. Hindi ito taninanang manong naming at naimas ti turog na iti amay ko. Diyaga mo manong, ang sisimparat dagiti sumsumrek iti panunod ko. Ano yan tungat at masang patak sa dibalay? Madanong kong tungatan ni Manong. Anong tungat amat ti may regalo ni Manong kanya. Isod tungat at makamo, hindi na tumang kasapulan ti managpaalak. Kahit ni Luisa, umay tungata, sumarabo kaniyak, into madamag na, nadimteng akon. Abi ka saan nga sinumbatan, sinubalitan di surat ko na udi. Diyos ko, adagdagas nga parparik na kanya. Sabi ko ma, saan nga pudno ito nga parparik na kanya. Sabi ko ma. Sabi ko ma, saan nga pudno ito parparik na kanya, kinunkunak Manong. Nga man yan. Aniyan nga pasama. Gabata. Dadanimat gaya man makatawan. Sipod nag-asawa na Luisa kini Manong Arthur. Nanang, saan nga po nung da ito eh? Apay awan ni Manong dito balay. Gabata, iso ti si Mangpet iti balay na Luisa, anak. Niya? Ito ko na yo? Anak, pakawanam ko man ni Manong mo. Ken pakawanam ko mamit ni Luisa. Kahit yung asawan, kabayatan ti kaawan ko, nagbasbasa sa siyudad. Inaram ni Manong Arthur ni Luisa. Kaslakas diyan. Kabayatan ngawang ka. Ada ni Manong mo nga, kasukat mo kano nga mapanmang paspasyar king kuana. Ngem, pati kahim ni Manong mo Arthur, kadagayat ka ni Luisa. Dahil nga Luisa, amo na kaya na kami. Kahit yung asawan, nilipat ak ni Luisa. Kahit inayat na ni Manong. Hindi klase na kakaya na yat. Kahit ni Manong Arthur, ano klase na nga kamsat? Amo na nga kaya na yat ko ni Luisa. Apa niya inagaw na? Ti aga-agaw nga kamsat. Diyan ka mo kusong batan na ito, anak.
Nung makasalitam to ni manong mo, isot magilawlawag kang ka. Tsak kayat ka makita na dyan kapsat ko nanang. Tsak kayat ka makita na dyan aga-agaw. Traidor. Amo na nga nobyak ni Luisa. Kapag nga inaramid natin pumuspusan tap no maasawa na. Kapag sa inyo yung pangamuan niya. Abay talaga namuak. Di kaya't nga madadahil ti managbasa anak. Iso nga inlimid mi ti amin. Huwag sir ti managturpos ko na nang. Amok lang kumakastoy sa anak ko nga nag-awawit pa dito probinsya tayo. Luisa, kapag nagpaling ka na ko. Manong Arthur, tubok no sa nilangit tigurak kayo ka. Kunit sa serbi makapsat, awan ti kapsat ko agas kayo ka. Patasim nagpakita, papatayan ka. Anak, sa mo kumaibunton amin ang pambasol mo kinimanong mo. Taurian niya kumawang teraramidan ni manong mo no saan nga kinayat ni Luisa. Anak, saan nga da kayo kini Luisa tinekari? No digat isuda kini manong mo. Awatin mo ti kinapudno, anak. Awatin mo ti kinapudno. Kat baliwang tumandang. Ado dita ti sabali nga babae. Ado dita. Kaputi sakit tinakam ko manon nemi. Imbes ko mapanag agkalap. Tamailiw ako ngagkalap. Ngayon may sabay manong nemi awan ti pagkalap ko. Naging inumak nagbarbartekag. Nagaslawanit sa serbi pwede biyag ka niya. Ado nga pa magbaga manong nemi ninanang kaniya. Ken pasaray may sarungak manong nemi ti balay da angkel. Ngakabsat, nabatbati ngakabsat dari tatang manong nemi. Angkel! Ikagayam. Angkel sido, nakurang tinong ko, Angkel. Pangasim man lang na, pumaala ka man na. Awan di may tulong king ka, ti Arak Armando bro. Kaskala di lalaki. Ang pagustuhan ka, ha? Ang may salaing ang buti. Magbagaan ka man. Sige man, Angkel. Ore may sat Angkel, makaskada kayo, Angkel sido. Kabayatan inom kami kini Angkel. Pinagbagaan na. No kayat mo, agtinulong ta. Agtinulong ta nga niya, Angkel. Nga mangikalap, kadigiti pagkalap ko. Amom, ni manong mong Arthur tagbumbuenas. Kang kanayon nga iso iti agbambandera. O, bibiyang ko king kuwan, Angkel. Kayat nga nakamatin niyo iso na. O, nang hamat maliklik ang santa pagsalitaan ni manong mong Arthur. Nagdinamag nga talaga nga kimangkit nga nagkalap sipo di dinaasawa na ni Luisa. O, bibiyang ko katakwatang. Horean niya nga oras mapanagkalap. Bagat kasi nga oras kadalat iso na ti bye-bye. Nung kasta nga gapo nga gap ba, suwanglad nga gapo nagkalap. Di ay, binanyera. Talagang naling ni manong mo. Talagang naling nga Angkel. Naling ang kalap, pati tinubyak, kinalap na, inagaw na. Ay. Di man tamag kit ko. Saan nga kaya't idi ni Luisa? At siyempre, sinunubyo. Ipatpatig na ka. Tsak manamuta. Islam. At dan sakit impainom ni Arthur kang kuwana. So nga nakaturo kasi yaman tiri damag. Kaya tiyong asawan. Rinames di manong Arthur ni Luisa. Kaslakas siya. Abi kasanda nagdarom. Kaya tama, tagdinamag ini, ang inanlaw ko yung naganak ka ni Luisa Isuna,
At nga may babay ni isuna, no, agdarumda. Talagas niya di istorya. Manugot ni Luisa ng kasarda. Nang runa di mamanda nga masikog ni Luisa. Iso dati anak da ita. Kaya tiyong asawan, Angkel, ada anak dan? Ada anak da. Kaya ito di ka po na no apeng manugot ni Luisa nga kasarda tapos ang nga nagkabalasan. Abi na saan naging pakamuan niya? Nakasagadak magagbaling nga ama. Di ka anak ako ba? Naroden, talaga kasi dyan naroden tinapasamak. So nga, saan mo nga sakit ng tinagam mo? Masalutsod ko man. Ano yun, Uncle? At ka din napasamak yung kini Luisa. It is second year college sa panagbakasyon ko. Ali namin to, Uncle. Second year college kan third year college. Kaya di naudi pa nagbakasyon ko sakbay nagturpusak sa anin nga nagpagpakita. Gabot ag-asawa da din. Unang hanggang nga tanga putot, tisikog na. Sa nga tanga dan tisikog na sakbay nga rin mas ni manong ko. Gada tsaka mo. Agpuwenta ka. Ni Luisa at ikang runan nga makamuno sa sino ti ama ti anak na. Mano ka nga bulan sakbay nga rinamas na. Oo, hanga si Kabarok. Manong mo naging putot. Mukwant-kwanta eh. Dede naudi nga pa nagbakasyon mo awan ni Suna. Di third year high college ka nagbakasyon ka. Oh, manong bulan deta. No kumasikat amana, sakbay kuma nga nagserrati klase, di third year ka, adda ko man sikog, di manong ni Luisa. Han? Hani di nagpagpakita kanya kon. Bali dua bakasyon ko, Uncle. Nasa nga nagpakita kanya ni Luisa. Nanayunan ti may sa nga pute, manunimi, king ka sa angkon nga napupuutan. Nga imiyanak gayam ti balay Uncle. Sinapol na siguro ni Nanang manunimi kit nasa pulan nak dito ayan ti Uncle. Anak. Di mo kadikayat nga agkayanan kayo kini Uncle mo. Ore tag may samot ka Uncle mo dito balay da. Ngayon chukit yung sa wanang. Imiyanak lang dito, ikabutan jak nakaawi din. Apay, ti pagkarupyo, magustok ta ganito eh. Kasano nga kay nga ro din. Kaya asinok kadwayo, nagyanak dito yan Uncle. Awan ti pagtanag mo kanya kanak. Gabot tayo tayo lain. Dimtang damanong mo sa jibalay. Ano ti kitsusawan? Saan da nga kinasurutan nga dadya kayong na asawa ni anak kapsat ni Luisa. So tap no awang gulo, kinaykayatan ni manong mo nga nang iawid ka iti agina, ti balay tayo. Nya? Kaya yung asawan ka balay ko ti traidor kaya nag-gaagaw ka kapsat ko? Isungat nga kunak anak. Ure ta awang met ti kadwa ni ta Uncle mo. Dito'y mo mutin. Kaya yung asawan, naagawanak lang nga roden tinubya. Mabaksatak pa iti udag ti pagtaygan tayo, Nanang. Hindi na kayo yung asawan. Hantak pag ganun di balay tayo, kita yung nga traidor nga kapsat ko, taggaan kasta. Kaya't kumit ngagyang ka, ngam no kita kayo ito akang kanawin nga kapsat, ano tinamnamaim nga mapasama. Kakasyak to nga mga naawa ka na kayo. Ang mga no makapagpinatay kayo nga kapsat. Talagang papatay ti kapsat ko. Papatay na dyan nga traidor. Papatay na dyan nga ang gaagaw na talagang kahit ko papatayin. No, rumasok iti darak. Agsilang ti panagkitak, papatay lagi ti panaik. Anak, saan ka kumang panunod ti kasta? Nalay nga kagpana, Nanang. At apanak sa diwalay. At damat panan yung manong mo. Ikasanunog pinana kayo. Matay ti matay, Nanang. Matay ti rumpe ka, matay!
Talaka ko man anak ko. Uray sikat inaudi, ngam amok nga sikat at daan tinisimbe nga panunot anak ko. Sikat inakaadal. No, sika kumatadda ti sitwasyon ni manong mo. Ma-insecure, sika malatnag ko na. Wala nga inagaw na tinubyak. Ano na kahit nasawan? Mapadisyak, pwede balay tayo? Nanang, hapekas na tinagbaling agasat ko. Hanggang basol ko. Nagayatak hindi na puno, inagaw ti kapsat ko. Ita mapadisyak, pwede mismo nga balay tayo. Tapno awan riri anak, masapul ka saan kay ngagden na. Malaksid, no kaya tiyot ang kapya. Kapya? Nagkapya kami ti traidor nga kapsat ko? O makita mo ka talaga nga awan ti kapya. Nawari ni manong mo, ibagbagak kang kuwana nga umasadag kang katagpakawan. Padasan na tumasadag. Santo ang pulos. Huraan niya't araramitin na nanang. Sangkon tumulos ang mapakawan. Ti traidor ang kapsat ko. Tsak tupulos mapakawan. Imay nga inyeg manong nemi ni nanang tigiti arwatek. Kanda dumapay agamit ko. Agraman ti antiparak, ti panak, kanda dumapay na pagkalap. Malaksid ka na di palnid takukwa, ti traidor nga kapsat ko. Nga natawid na, kani ti tatang, na siguro akit pinalpalagdaan. Iminom kami manen kini Angkel ti kamalman na manon nimi. Ay, arak manen. Ayem, sakti patsyem barok Armando, aging gata lang iti maysa. Maysa nga 4 kantos, Angkel. Kaya Angkel. Palisag kaya sa atabilog. 4 kantos garot nila nung santang maibos serata. Takayat ko, kaduaan nak to intong parmangon. Apa Angkel? Katrugyan ta nga ang kasusyo ta nagkalap. Sa nunong katbingay Angkel. Tibingay akit ko Kuwak di bangka di motor. Kuwak jay pagkalap. Sa duwata. May katikonsumo. Santo agkapat. Mamintluhan niya. Maminsakin ka. Lukumata maka 10,000 ta. May katikonsumo. Mamalinatang 8,000 mo namon. Dada 1,000 mo. 2,000 Angkel. Ay, wala yan. Di matangkil. Sakto, pwede ko na pinantaan. Kawan, dada 2,000 mo. No maka 10,000 ta, iti may isang parbangon. Sige, Angkel. Adot sinayang kong daw. Dalipatak pa yan, di. Pag-ip ko mo pa nag-aplikar. Nagasiman. Nagsapulak ka rin kita kasapulan kumpanya. Kas lang ang minawa ni sa bitibiyag ko, Angkel, kabuta. Sud ka po nang kalikagom ko ti makapagturpos. Tap na di kasta. Na si ato ti bangunin mi nga pamilya kini Luis. Namatawag kami traidor ng kakapsat ko. Napan na pinaturog na rinip, tinubyak. Sa nagsikog. Bigat kapilitan nga isudan ta nag-asawa. Ngayon ti salud sa Angkel. Naragsak ka din ni Luisa, iti sidong ti kapsat ko. Bitaya mo. Apeng amin nga di mo kalikaguman nga kasalita ni Luisa. No kuma talaga nga danagam na kita, tumasadag ka diyan. Baka matnor warningan ni Arthur, nga dinakait nga madamag nga agsarak kayo. Panag ko na kang kilkat siya nga naragsak. Saan na nga iahitan di kapsat ko? Sak pala tibat patag na. Kaya dungas pagarigan na mabalo ni Luisa. Baka kahit kung tumatlag sublikan niya. Papi ko mga mabalo. Nyata mo yung Angkel.
Baka nung mapanagkalap na dyan nga Arthur, agdawel, ket maiwawa, matay. Bitaw-tawat mo nga matay, ti kabsat mo. Siyak pakit pa magpapatay kang kuha na. Armando Politek, anak. Sika nga tati, adad na nga na simsimpeng ti panunot na. Di adal ka. Awati mo ti kinapun. Saan nga para kang ka ni Luisa? Sige nga. Ibusan nga ron. Hanta nga may bus. May sa siya at langan. Tamaturog ta. Ako pasan na. Ringin kanto. Tantan to agpalnad. Masapol nga masapat ta. Tapan ka. Numalado ta. Maunaan na ta ni manong mo. Itinapintas nga pagpakatan. Naturog kami nga rod, manong nemi, ngem naladaw, ti panangriing ni Uncle kanya. Abay, Kel, naliputan akbatan. Hanga bale, tinaskan kat sumalog ta. Uri na nakasaganan, dagit tinaskan nga naisganan adan ti bangka. Alagay, daramos ka, nagmurmuri ka. Di talag kape ng Kel, adan na itugot kon. Adan na templa, nga na itermos, sa jetan ton, bye-bye, ang kape. Kalakot ikan. Kasta nga ron tinapasamak manong naming ti makadakas. Idinumanon kami ti pagpakatan mi kumakapasit ti bye-bye. At dan sadya ti traitor nga kapsat kumano. May ring-ring pasdan. Nga ipakat ti palnad na. Nawan na nata ni manong mo. Talagang aggaagaw nga talaga na ita. Nanangagagaw. Inagaw na ti pwesto ko mga pangipakatan ti palnad tanggel. Naon-naan na talang. No ko mga minta naturog ka adagos idi nga saan nga iminom, di nakaunata ko ma. Ay, naridam nga talaga ni manong mo. Alisto. Talagang alisto anggal. Tanaagaw na tinumpiyak. Aggaagaw nga talaga data na Arthur. O sige, ijeta na banda nga agpakat. Nangatamat nga sa kawamin. Kat nuan niyaman ti tadtadana, nuan niyaman ti makalusot yung palnad na, iso at ikukwata. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi kalpasan ti may nga oras. Makikita kung manong nemi agsangsangatan ni manong Arthur. Masulo ng oras iso na. Kita man. Pauna ti kaaduman ng tinaala ni manong mo na. Agsasaron no dagiti kimpad. No muna ti dagiti pa'y nanginginang nga ikan dagiti. Datang ta. Hindi ba ta nagsangat? Nagsangat kami manong nemi sumagmanulay. Agad tayo. Addaman manong nemi ngim saan nga do. Kalakalingan. Idindot ni manong Arthur manong nemi kat nagbander. Woo! Chamba balin! Woo! Chamba balin! Woohoo! Ato manin na! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Kung kunanang ipukpukaw ng aslanan na maipangig, ipangpangig. Gago! Kung tamat na. Nachambaam lang, ha? Nakalalisto ka man kaming umagaw. Alala, sana na sa susunod mo. Dati na halat, Angkel. Madipay kang gudo dyan na. Kahit may sa isuna. Mabamlatan na, nakaunamat kami. Turuog tanumat kami. Alala, makaadut-adumat na ito, ha. Muna presyo na ito, Angkel, halat, ha. Pagka makalat naman lang ti 15,000. 15,000? Maka 15,000 tangkel? Uy, dapat ito nagkunam. Adumat tinahalat na kahit. Umapal ka lagi ni manong mo. Kaya atot makalapan ni manong mo, kat atot kwarta nang iyawat na kini Luisa,
baka nakayang ni Luisa. Angel, ang mandar dito magbagayo. Masakta na. Alala, lipatan mo. Amo na nga na pampanutan ni Luisa, bay amon nga isutkit kukuan ni manong mo. Kagaluwad dahil nga manong ko. Tumdang tumit laing. No at dala masapsapol na kanyak. Pulos, jak to kayat katalyawan. At least manong nami adamit laing yung kwartak na magigam. Ayun nga, nalagip ko manong nami ti mangipasa at application letter ko. Nag-arami dak manong nami sa ko imbuson. Duwa nga kumpanya manong nami ti nag-aplikar. Mawalindak mahit manong nami. Akontakin. Tainted ko ti cellphone number. Telephone number iti tiyangki iti lugar mi manong. Alis ton tumot lang at tawagan dak no as papukawan dak sa pulen dak. Nukas pagarikan, tatawang tawag ka niya. Iti may isang aldaw nga napanak iti store manong nemi tapno follow up at no tumotawag ka niya. Nadanong ko rito ni Luisa man. Liklikan ng tigunak, mamit lang Luisa. Armando. Uri mo no si Bubasol ka kanya ka. Anak ko mamatliklikan. Si Bubasol. Gawan. Ayan nandi kiti karib kanya. Nasisyak tulayin. Abang nga asawa ka kiti kapsat ko. Gaputan ng skin. Taisot amat anak ko. No, sinusinot amat anak ko. Isot pag-asawa. Kasano ngamin? Na naarabid na. Itikaawan mo. Isunod ito umay magsasalita kanya. Isot kasukat mo. Kasano kung magbalin kasukat ko? Kahit mo sawan, nag-date kayo, tigitibay-bay. Nukas ta nga malaglagip ka. Nukas ta nga kailiw ka. Diyo mapuputan na dako niti. Basan sa napagsinsinarakan ta. Natsaka mo. Nadamat sa dyan ni manong mo. Kahit kapot at sa dyan ni manong ko. Da kayong tinag-date, da kayong tinag-inarakop, da kayong tinag-bimbidisito. Saan? Da kam na tinagsasalita. Naging ka nga. Naalilaw na. At yung tandarang mga party. Pinainom na. Dadyan tinawadi nga na putak. Kapag nga biniminum ka, Diyos. Inikan na ti Diyos. Diyak ka mo dagay minlaw na. Nakaputak. Naaramin na kinagkat na. Kahit ko may dingin, darom, ngam saan na kayat nagdagan na kanya. Ay gigalagsikukan. Dagay tinagan na kanya. Kininanang mo, tinangipamuspusan tap na makapagkasawa kami. Nasa amin bagbagakin ka. I'm sorry, Armando. Tsak nagayayatan di kiti pasaman. Awatan ta kumanti kinapod no. Nasaan nga si kakin siyak tinekari. Naragsak ka kadi. Naragsak ka kadi iti sidong tikapsat ko. Naragsak ka kadi ha, Luisa? Saan na kun nga sinungbatan manon nemi kapag nagtatarasan nga imadayo nga nagawin. Nabatiak manong nemi nakatakder ngagsensen na ay.
Ituloy mi kini Uncle, si Do, manong nemi, tinagkadua nga nagkalap. Kamayatan nga tigiti bakal ka, matantandan ko, mabagbagi, manong nemi, kat igatang kumat at arwate, kanda duma pa pasapul ko, kiniduldurin ko manong. Just in case, nga sa pulanton, nagpamanila ak, nga mapa naglugan iti barko, adan to aramatik. Wano, adan to ibatik kininanang. Kasla nagbalinen manong nemi nga kakumpid siyami ni manong Arthur iti panagkalap. Aglulumba kami kadag iti lugar nga napintas nga pagpalnedan no kasta nga malpas ti tudo manong nemi ket aglibag ti karayan ket iti lames manong nemi ngaggapo iti surong ti karayan ket rumuarda ti sabangan tumipon da ti danum ti baybay ket nagpintas manong nemi nga matsambaan digiti lulura digiti sapsap kenda dumapay nga naiimas ka nangina nga ikan. Ngayon kang kanayon na tama kauna ni Manong Arthur. Kasla sarsardam pa yan ket addan sadyan. Sadyain nga maturog ti kayat na Manong. Kaya di may sa nga rabii manong nemi nga target mi ti mapan iti asideg nga isla. Nga damat pa nakakarayan na reta manong nemi ket dito iti agdindinamag nga ado iti makalapan. Unaan ta ni manong mo. Kuna ni Uncle Sito. Unaan tanto. Kuna na mi palang iti malem manong. Isongin ket dengmi nga iti dayta nga malem ket saan kami nga uminom iti arak manong. Tapno di kasta ket maturog kami iti oras 2 oras sa kamtong pumangon nga agpabaybay. Di makadakas manong. Naturog kami ng peso, yung hindi makariing kami, agtutudo. Angel, tutudo man tan. Dahil tinapintas ka pa nagkalap, nagtutudo. Abangel, ket agtitipon digit ikan. Agtitipon dito yung may isang diso. So din na, di pagtitipunan ta. Kat mapangdamang kita ka rin, mabalinda nga paglinungan, tapos saan na nga matunduan. Uncle Wet, pagkatawa ka. Nung kasta nga todo, ang linong di kita ikan, iti mabalinda paglinungan, tapos saan na nga matunduan. Katuan, tapos saan na nga mabasa. At mula katawa ka, Uncle. Kasi apeng linong daway lang at dadat o nagtidanaw din nabasa. Si babasada Uncle. Ayaw na yan. Napintas. Naglalalo namin pumigsa. Cek datay mangig da jay panagdisut da namin jay danom. Di bye-bye. Di ba? Napadasam ka din di ka. Agtutudok at bumatok ka. Ama nang napadasa ko. Babatok mo, nagpindas sa ganda jay kaya na, pag panagdisituto yun siya danom, di ba? Kaya rin no, hanggang dati danom, o nagtibalay. No, agtudugat, kung nagdagalba, di ba, Kyle? Kaslangan niya. Iso nga, maimas digiti ikan ti maturog. Kasano nga kumpad na ti sikay, numat maturog da. Ay, kat isong tungot detan at ipanangbugtak takadakwa da, kasi ay, balakbakan da daw, bakit kito da, try. Dalupusan na ito di sikay ta. No makauna ta. So, Uncle, intang din. Huwag na nga magtututo po yung pigsa. Ay, si kamalanag ko na Uncle nga mayat. Si Malog kami nga rod manong nemi. Tapno maamuan mi nga naunaan kami manen. Oo, na iti kinala alitak da itang traidor nga kapsat ko nang kay. Nakaunamat manen. Ureg tutudo. Awang pegadwana. Napekadat Uncle tanda ka doon. Adat nga doon. Wala di ka kagtagarin na. Rugyan na nagpakan. Sige Uncle. Lalala. Nagkaod kan. Ipano Uncle. Ipapuro ama. Paabayan tayo ito. Ipanlad ni manong mo. Pasukotan ta pag hindi Uncle. Tawaran. Kitipunan. Anmadlata na. Abang na tanimanong mo.
Napuwera diyan ang ni. Ana? Napuwera diyan na. Siguro kat nangalat nayon di sigay na iso nga atid dog. Agpapuwera tamat angkel. Sige. Patang nga tamat. Sabi na atid dog ti sigay ta. Ipatang nga tamat. Teta, lumbaan ta ni manong mo. Kabayatan manong naming agpakpakat kami ti palmed. Pumigpigsa mo ti pumigpigsa ti tudo. Angkel, sumarsarot mo ti tudo iti kapotek. La, uwin, gana ko sam deta. Deta tumat ti kapotek ay nalang. Hangan ang lagda. La, pumigpigsa ti tudo, angkel. Sa tanga po. Agpatpating nga. Ni angkel, dakasen, apay. At dapay angin nan, angkel. Ana? At dapay angin nan. Na. Ala. Aba, angkel. Di mo samot may turong tibangkan. Aba, papaano? Angkel, nagpigsa ti kuryente. Agsinabat ti angin ken ti ayos. Nini, angkel, agpulpuloy ko sa tibangka. Angkel, marnabtal, angkel. Ikatay mo ti kapotem. Ikatay mo ti arwatem. Tapnohan ka marigatay ang glangoy. Ni, marman ti bangka. Ay, marman ti bangka. Inalistuak manong naming inikat ti arwatek. Tilaing brief manong nami tinabati. Tapno di kasta kat alistuak alumangoy. Basta met tinaramid ni angkel. Lumanglag lang mo'y kami manong naming agpapaigid. Angel, kaya man lang. Lakay kan. Kaya barok, kasi na po Diyos. Anak ko na adadaywan. Di na ko na adadaywan. Urayinak barok. Urayinak. Tano kaspugarigan tadyak kaya. At dagang mga lalay kanyak. Angel, napanangatan ni Tredor ang kapsat ko. Nakapaigid gatan. Alis tom. Babarin makapaigid ta kadagos. Alis tom. Aging gama nung nami amang mangig ko. Agpapaarayat ti traidor nga kapsat ko. Arayatin da! Ay, kuwakayan! Arayatin da! Kat ka po manong nami tauret tutudo. Nakakalingad man di bulan manong nami tasalag idi. Kasla makitkita. Lumneb tumpaw manong nami tikapsat ko. Nukasta nga tumpaw isot pa nagpaarayat. Sanungan manen lumneb. Armando! Angel! Kaya't kung isalakan ko tikapsat mo. Himlakaya kon barok. Hana ko nang nabigsa, kaskan ka. Isalakan mo, tikapsat mo. Angel, ito yan tinamay kong inururay. Matay tikapsat ko kaya mabalo ti asawa na. Mapasublik ni Luisa. Ang kumagsaat ka sa barok. Kapsat mo lang tayo suna. Agpaparayat, agpatpatulong. Angel, lupanawang kayo. Baka na kayo matusumarunok parayat. Agpaigit na pala muna, Angel. Sumakakit din. Babayam lang tayo sunan. Babayam mo na, Angel. Umaykan. Hindi ba danon minti igid manong nami? Armando Barok. Subliam tikapsat mo. Angel. Nabandugak. Kat mo subliak. Nabandugak tulaw na yun. Diyak to nakabailan nga salakan. Hagi na nakabihit. Yung subliam. Awawan na lang kay. Tanod na kumapailan. Mangig ta kumapailan ti panagparayat na. Pag amuamanong ta. Maalingan kong gusto. Rayatin ta! Oh, dakon kaya! Nangig mo.
mo, Armando. Diyos ko! Nganawan tinagpasbasolak mga walanda! Agpagpakawanan ti apsat mo. Hanya balat arurayan, Armando. Ingka isalakan ti kapsat mo. Kasad namang iturturon kanyak manong naimitap no paspasak taglangoy. Ngagturong iti pagturo paggapuhan ti panagpapaarayat. Inagaw lang arudan kapsat ko ti babae nga patpatid ko. Isupit at kasapulan ti tulong nga rumpeng at tulungat. Kasto ka dilatan, manong naim. Nung saan nabalik ko na. Nabarbarang na ito ti pangrukyan. Nga amoy admitiren ti kapsat ko. Nangiribasol na kanya. Kagurgura ka, manong Arthur. Kagurgura ka, kabuti naramid mo. Ngayon umay katulungan. Barbaring numatulungan kapay. Dito ti pagpintasan na manong name ito narwamak iti danom. Di makelak nga lumalangoy manong name. Kanamok ti karakter ti danom ti baybay. Okay. Aging ka manong name nga lumnad tumpaw ti kapsat ko. Aging ka nga limnad saan matan sa matan nga limong aw. Pag isumit manong name nga binatok ko. Okay. Agpapababan ti kapsat ko. Baybay ako man tap numatayan tap numabakikmet lang ni Luisa ngam tiyakam mo. Tay naramid ko ti amin manong name nga nangilong aw keng kuana. Nangilangoy keng kuana nga nangisang at. Idi may isang at kon manong name inaramid meten ni Angkel. Sido timako na nga first aid. Nagkalman manong name ti baybay ket adun di kiti mangikmi nga mabangka di motor nga glabas. Nangarunak manong name nang producer iti puor ing kalikagum ko sa tasamat nga nabasa manong name iti bulsak unak kuma. Hindi pa naglanglangoy ko akit medyo. Daytan. Narumprove manong name iti napoy. Ti apoy ko nakindi. Ngayon waswasiwas ko kasdiyan. Tulong! Tulong! Tulungan na kami! Ada na nga rayat kada kami manong name kading kargamit ti bangka di motor ni manong kastamat kada kami. Sa amin nga pinununot manong name nga awanin ti bangkami kaya hindi kiti pagkalap ni. Tinasken manong name kat na isalakan kami kinangkel si bibiyag kami. Intray da nga dagos ti ospital ni manong Arthur manong name. Ay, may isa nga pangungot dahil nga napasamak barok. Wanang ka. Basta biyag ti mangalap. Pagkapuman iti baybay ti pagbiyagan ta. Ngayon naman minsan, idya na matlamatay. Kaslangan iti tatan. Kumusta nga ta? Ti traidor nga kapsat ko. E di ba nang package yung first aid, Angel? At dakat di matlaangis na. Umangangis. Dakal ti pamati marok na. Malasatan ni manong mo tiyami. Daling kindi ah. Dano saan nga nalaying. Amangan na pagbita tayo. Haaning nga nakapag-arayan. Ni manong ko tinang sursuro kanya ka naglangoy, Angel. Ni manong ko tinang nangibaga na kita teknik. Dikat kahit nasawan. Kada malabig-bigam utang mo na yung baganagam kinimanong mo. Kagangya ta, ininaw na ngam siya. Isa tinang susuro kanya ka naglangoy. Isa tinang isuro kanya ka nagdadumang ka. Signanti pa nagkalap. Isot nang itulog kanya ka ng susuro. Dakil ng utang na, na ibaganakam kanyak, di pa nang isalakan ko keng kwan.
Yung mamamatlat sa bali ng salakan kang kuhanan kat no saan ni Apo Diyos. Ore no, na isang at ko, no talaga nga natay ko man. Kastamat kang kangke, di pa nang ipakat mo ti first aid. Ni kasano nga rin ng kaila, o matibangkatan, o matigidlo. Nagpatulong tayo ti gobyerno. Apa yan kail? Naka-insure di bangka. Kastamat di pagkalap ko. Aya? As member ak iti ikwa. Fisherman Association. Kastang kay. Bareng no hanta mapasubliman nga mamin pinsan di balor ti bangka di pagkalap. Kaya at least at pangrupyanan ta. Mayat ba tayo? Kastanak ko di asosasyon. Basta da asosasyon. Membro ka, active ka. Naka-insure di bangka. Kaya di pagkalap. Basta. Ito eh. Sumit lang angkel nga sambon ng kalikagom nga may salakan di ka pagkalap kan di bangka. Said na anya ko matumunan kin salakan mo sa nga di biyag mo. Sungod ka ko na kang guyos ka no alalisto ka nga aglangoy. Imay ni nanang manuniming ito ayan mi. Nanang, anak ko. Nagyamyaman ti kinapot Diyos. Kumusta ni Manong? Agpapaungar. Kahit nasawen. Hindi salakan ng sona. Mumukas taon ito pa nangigaw-gawid mi kini Manong mo. Saan kang nagpapanpay agkalap, kagtutudo. Amumatin ti karakter ti baybay no kastang agtudo. Saan sabayan ti angin. Sa kontrantun ti angin kente kuryente wano ayos ko na. Kasta siguro ti napasama. Sakay natin nga. Wananan. Nating na kami. Ipakpakat mi nga rin palnag. Medyo matin. Nagangin. Nagsabatan ti angin kinayos. Pulikusin ng tibang kami. Anak, tidamang ko akit sikat na kaisalakan ti kapsat mo. Lumlum na din, di na nakabaylan ti lumungaw. Gaming kanigatak in lungaw. Sa ako yung paigid na. Imbag mananak na panunot mo, tinulungan ti kapsat mo, kit kagurguram. Gabot na kapsat kat kapsat, saan ka di? Di manong tikang runaan nga nang surusuro kanya kang langoy. Karbag aklayang ti mga salakan kang kuwana. Ngayon pakat ko, tinsuro na kanya. Nalaing mat ni manong. Tano saan ko mga nalaing? Anak ko man nga naipaigid pati pagkina. Napurupera nga minisunang amta kami. Kinangkil. Anak, yung kasarong ka ni manong mo. Hanin, manong. Anak, hanin. Amo na itan pakawan. No saan ko nang pagpakawan na talagang saan ko na panin salakan. Amo na nga siguro namatayin. So nga nagpakawan kay na Apo Diyos. Siguro na nang naikaringo matitog pa tibiyag manong. Nakakaasyo man siya agina. Numaulila. Ken mabalo. Sa bagay, kadagman no ka. Nasumublat. Sa mga panunutan na tanak. Di mo kumay daw-dawat nga mabalo ni Luisa. Siguro, talaga napaot tibiyag ni manong mo. Sige na. Kahit ko na gina. Alaan na ka ro din. Yan mga kamanunod ka na ko. Mapaon mo sa rong kanan ni manong mo. Nagpaot ka diso na. Baka talong aldaw. Ngayon saan ko manong naming anak napansin na rong kara. Bayak ngayon umay kanyak ko na. Ngayon saan ko bang nanauray? Nagloko mo ito na.
Aging ka manunemi nga iday mayak tataray ng ibagang ang tatawag ko. Ana? Tatawag ko? Wayne. Agency sila dyan, kumpanya. Aliriri, sige, kumaya kon. Hindi maawat kung titawag manunemi pag-reportan dak natin. Aging, kasapulan ka no ti. Kasta ka di mamtik ka adot kayo mabayadan? Well, sir, agremedyo ka. Anot hamong may remedyo, adot na kita guro oray, nga mangsukat ka niya. Hanga bali, sir, tadita gustos mo, alis doon to lang alaim, mapasublim. Ano sigurad, ma'am? Sir, talungal daw. Masapol nga makinimedyo ka itan. Into bigat, ag-travel kan. Tamakadanon ka to'y, nung may process ti amin, sumarungal daw, lumugang ka ni ti barko. Sige. Thank you. Panginimedyo ti warta. Hindi baga kinangkel. Lakad ba sila na itakwarta ka? Kamong kinadamat ko anak ka. Nga, nang tultulong kanya kini, ngayon mo ti pang piyapo, itak na duma, tagbasbasa. Pangabawin ko nga ng pangalaan. Angkel. Masilat meted ko. Ngayon, talaga nga tulungan ka. Tabayadam tumat, saan ka rin? Una, Angkel. Makasakayak lang iti barko. Matungpalang terapap ko, malina marin jing. Takawarang marataya. Ninanang mo na ita. Nanang, anya diyan na, damag ko nga ang datawag mo, yung agency. Ana, naalakan, mapanggan. Mapana ko nang iti problema. Kwarta. Masapol lang makiremedyo kita, antain itong parbaho, nagrubwatak. Nagpamanila. Makadanong sa dyan, maprasos ti amin na papeles, sumarungal daw, lumugan ako ng barko. Masapol mo. Imbaga kamano ka, kitlagdakalain. Nagsublit tuman lang na, alisun tuman lang, maanak na ito. Hawan itulturin nyo? Hawan pangalak ko ma. Manipod iti, nakidanan, damanong mo ka na kami agad. Nagayaywanak madlat tati apo ko. Ni Luis at mga mangilaklaw ko, iti makalkalapan ni manong mo. Uri na tandaan da ko ma. Basta rin matikandak ha. Imisuda mo tinti agdatang ka iti amin. Sige na. Nagsapulak man, timabaling ko pagutangan. Napanak man ang nemi tinam na mayik na damay tadang, wingi-wing matsungbat. Wingi-wing. Hindi ba nagsubli kon sa Jabalay, na angkel man ang nemi na pasardeng. Ti traitura kapsat ko, ti masabat ko ha. Nagsardeng. Ngayon tuloy na lang tinagnaman ng nemi nga medyo indartaras na. Nagsardeng ito sa ngwana. Anit masapol mo? Traidor. Armando. Lipatan na kumanti amin. Saan ko malipatan? Di pa nangagaw mo kanyak, ti babae nga patpatag ko? Nandiyak marino, italang nagsangot ha. Di ba? Sinapsapol ka. Imbaga ninalang tibang problema mo. Gusto nga sinapol ka. Kanan nyo mo ita? Armando, at itutulin ko ang kwarta. Para iti panangisaganak kumati bukod mga balay. Kaya dumapay ka sa pulan. Ngamitad ko kaya ka. Isot na naman.
Kahit ko patagyaman kang ka, ito pa nang ispal mo tibiyag ko. Saan nga siya tinang ispal tibiyag mo, manong? Ni Apo Diyos. Inaramat na lang. Ading ko, dahami ka ni Luis at tinikari. At ang tumas na pimidnas ka na siya na babae nga parang ka. Ikatungkuhan tiguram kanya. Takas takmat. Agkapiyat ako man kamagis. Umay kan sa diwalay. Tapos numaalam mo tumasapol mga kwarta. At good luck yung kakapsat ko. Nagasgasat kang siya. Itikas ta nga pagtungpalan. Yung makunakmat nga nagasatan. Tasyak. Siyak, pinakaasawa ka ni Luisa. May kan. Injaya na titakulap naman nung nemi aging ganganjak na bubuutan nagalamano kami. Inawid na kat naginarakop kami. Manong Armando agkamanan kabagis. Oh my God. Tapos maalam mo ti kwarta ka sa pulang. Tapos mapag ka sa Manila. Ni Luisa manong nemi tinangyawat kaniyak iti kwarta masapol ko. Datoyan kayong. Kahit kudlakan ka. Nagasat ka, makasakit ka ti barko. Mapasyar mo tinaduma-duma pa sa tilubong. Nagkamanak, Luisa. Datoy ka titi kanak. Jack pa na uba. Kito ba yung mga? Tatno sa munto malipatan nga. Pasarabuan no kastang bakasyon ka. Lalaki. Uwan. Anat na ka na. Anat na ka na. Armando. Sabi nga na, kanagnagan ko. Saksama ti ama na. Ang asik ka. Ngayon kinindaw ko kinimanong mo. Nga Armando. Tinagan na. Di ka ladak-ladakin ka. Imanugot man timanong mo. Tapos nung adalatamat isuna. Adamat lataking kuha na tikapsat na. Saan nakaginura tikapsat mo? Yung siyak tinanggura kang kuha na. Ngamit agad saan. Maragsakan na nagkapya kayong nagkapsat. Saan mo pa nga sinumbatan sa lutsut ko idiya? Naragsak ka di ba't lang ni Sidong tikapsat ko? Yeah, naragsak ka. Nangaro na itan, nagkinawatan kayo. Naragsak ka man. O niya kamagis, ang ate kayo dan. Manong, thank you. Inakaro din. Okay, good luck yung kakamagis. Ang kamalipli pa to, nagbakasyon ka, di sarabo mo eh. Naragsakak nga rog na nagpa-Manila, manunimi, ipagpintasan na, awan tinagbalin nga problema. Si Makaya kidi barko. Naragsakak, siyempre, ori si Minaak, kadigitipat patag ko. Magsubliak to ko na. Agsubliak to. Agsubliak to. Ketunggal lugar nga pagsardingan mi, pagsangladan mi manunimi. Marami tati pamuspusan, tapno mga potuludak, karagitay card, patuludak ni Nanang, patuludak ni Manong, patuludak ni Luisa, patuludak ni Uncle Sido. Ikaw, naming sa alangin card, patulog ko ka na kuwada. Patuludak idat kwarta. Kapata siyempre, isublik mo't lahing kini Manong, dating pabulot na kaniya. Ori saanin ko na nang yung sublik. Ay ka, nami, nakapapaot, tikadak di parko. Kunak, kini Uncle. Mangkita ka man, Uncle, timaban ko, agatangan nita ng balay, lute.
tamang iparakdar taman takkalabalay. Ano nung ngorti takkalabalay, no umot ibalay mo. Ato di tangkel, awang ka di pati nanubiyam. Wano tunggal sangladam nga lugar kita adamaramanam. Ato ta angkel, pasaray mo ta. Anak ko matubraek, hindi usarek. Alam ka awatab lang barok. Ang mga numakalakat sakit mo. At damat kaputik angkel. Talong at awen ko manunemi iti barko nga saan na si Manglad. Ngayon da kitilang pauit ko manunemi nga kwarta. Ang gagatangag tilute manunemi panglawain. Iti asadag bitlaing ti lugar mi, di kiti bakante, nga porsyel nga luto sa diyang, isudag iti baybay. Nang patagderak manong nemi, ti gagang ilang nga, pinasmod nga malay nga nalawa. Pangrugyan mano, iti pananging patagder ko, iti beach resort ko, iti dayta nga paset ti baybay. Iti adakam dito Malaysia, manong nemi, namit ko ti may sa nga Pinay. Manong nemi. Kaya't na idi hila ko ti bagina. Mandi ko naman. Di ba na-ubram ito? GH. Apeng harot nga, pati ti bagim kat pagtrabaho. Masapol ko. No. Numarot masapol mo. Itot ko lang yung ka. No, iruwar ka, may kamanuak. May katlo ka. Pilipino man lang? Han, sikala ti Pilipino. Let's go. Masapol ko. Ipawit ko dyan sa Pilipinas. Emergency. Idod ko ka. Ngawan ti kasukat na. Ti kasukat na, nagbalbalo ka. Di naman ko nung taga-ano iti Pilipinas, manong name hanggang sa kamalahing matlagayam ti probinsya. Kaya't mo sawen. Nagsubliak ti Pilipinas. When? Kadawan niyawan ti masapal mo. Ipauit ko. Pauitan ka. Abang nga ngalisto ka, malukoy ko. Ikasanong naman ko nagkatalilawan ka. Sayang na tabanbanong mo. Takasta ka di. Di mo ka diyan mo kasupapakan. Tiimbag, ipay ko. Armando, hulog ka ng langit. Talagang masapol ko. Ngayon bayatak tumitlahin no lakid dita, makalasat ti inak. Iti sakit na. Ngigas-gastusan. Naalak nga rod manong nemi iti contact number na o complete nga address na aging ka manong nemi nga intawag na nga agawid din sa Pilipinas. Pina-extend ko manong nemi iti kontratak iti adwapay nga tawen ko na. Habang nga tutulongok manong nemi ni Minerva. Nalagsak man ka mga ipakaamo manong nemi nga naimbaganin ti inan. Nga da itad ko nga kwarta manong nemi kat puunan na kanu iti negosyo na. Ito nagbakasyonak, di taak tungumay. Kadi nagbakasyonak kun manong nemi imbes ko magtarusak iti lugar mi, ngem iti lugar da Minerva tinapanak. Impatuldudan no sa tinno manong nemi di pakasarakak yang kuana. Amuda na unay manong nemi. Tadagayim, mini restaurant nga impasdag na. Ngayon tinangumukbukan na manong nemi ti palpatul ko yung kuana. Ina makita na kat malasin na. Armando! Armando! Restaurant ti managtinaray mi nagsabat na naging narakong kami na kayo ni Ruth. Sa naglanang ti kitipipik mi mano. Armando! Isukat ito yung panam kaninitan ko. Uwin, kalpasan nga nalaingan ni nanang ko. Ni nanang ko. Nanang, ni Armando, di ko nakada kayong hangrunan ng tulong ka na tayo. Ay, agaman kami kang kanak. Agaman kami. Di ka kakabsat mo ngay. At na pamilyanan,
Iti nagpurugoda kon, ninanang kon tinahanak, nagkabalay kami. Kalpasan nga yung bagay. Dito mo tibalay mo. Umay ka. Umay ka. Manong Nemi, gabo talaga nga napaniknikat, nga nagbaling nga napudno kaniyak ni Minerva. Imianak ka na nga rabii, Manong Nemi, katito'y kami nga nagpapas, itaragsak, iti babae nga patpatiglo. Pasaraan pa ilang restaurant mo. Tayawit ka sa lugar mi. Kadwatan ni nanang mo. Hangko pasaraan. Adamat asistan ko. Gusto ta pala baka mo. Kasano ka na kabayag? Kabayag ta sa dyan. Lumabalin. At pag-ilakwab ni, pag-ilakwan nyo na ito eh. Balay yun. No, ada pag-italak ang mga kamsat mo, idetad itong lugar mi nga yan. At agur oray nga balay, nga para ka nata. Kat sa dito, tupayin nga kasal. So, akaduam ni nanang mo. Sige. Imanunggot mo at tiina naman. So, nagbiyahe kami, ti kabigatan na, kat dimanong kami dito lugar mi, Manong Nemi, kas tauna yung ti aduno mang sarabo kaniya. Inyam amok ni Minerva, ngagbalinton nga asawa. Irin patagder mi, Manong Nemi, pinapatagder ko nga balay, sadya ka magkanagtaros. Nagmayat, kan nagbalinan nga beach resort, Manong Nemi. At balay, nga balay ko, at function hall, at restaurant, at kwarto nga pag-check-inan, di umay, di beach resort. Nagpintas, Manong Nemi. Ni Angel, si Do, Manong Nemi, di pinagtalkak nga nag-manage ita beach resort, hotel, and restaurant. Dito'y kami nga nagkasar, Manong Nemi, naangit yung seremonya, dito'y pa nga naangit yung reception, nakaragragsak kami. Siyempre, ni Manong ko, tinagbaling ang best man ko. Well, ininto, nagsapulak mo, tinagbaling maid of honor, di asawa. Balikas la beach wedding, Manong Nemi. Nakadadungan tao, nakadungan paala. Isa pa rin namin tibaknang, sa bali tisiman nga talaga. Ungkunala. Dito'y kami nga ron nagneed, Manong Nemi, di asawa, kahit isun tinang manage sa restaurant kin hotel na paset, iti beach resort. Bali nagtinulong kami, Manong. Kahit saan kumalita ka malipatan, timapan, tibaybay. Uncle! Abo, siman. Di ka agsuble. Ay, tibar ko. No, ito tawag kong kel, ni nagtupay. Ngayon kahit kumupututan pa iti asawa. Angel, mailiwak tibaybay. Intagkalap. Hindi pala ti masapol mo pagkalap. Ay, agad ni. At dala ito, beach resort, kaya sadya nga banda. Pinarserma, nga dagtari kiti mapali mga kalapin. At artificial trip. Isungar ti kanak. Intaman testingin. Wala. Kitang takayad mo. Wala. Hangapal na. Kitang ita. Isa ganak tibang kangarot. Kintigad at dumamasapsapol. At damat ti Manong Nemi nakasagana nga video. I-live me. Deta. Impakat mi di kitang Manong Nemi impalawlaw. Iti ayan ti artificial reef. Nga nagapunan Manong Nemi. Digiti ikan. Pwede sang atin minti kitang Manong. Apo nakaala amin. Opo. Nagdadak ka. Ano kita nga klase na kikangal. Nagiti ko na nga yellow paint. Abo, nagmamayat. Isuno ka Manong Nemi di magpalpalabsak ti oras. Malaksi ti beach resort, Manong Nemi, nga nagpakagin kita at panagsiman ko. Ti pagkalap. Moderno pagkalap, Manong. Hanggang wala tamariklikan di mga nagkalap. Kaslo natin sa anak nga mamanagkalap tapno makalapak nga ilako. Ngayon iso Manong Nemi di pa liwliwak. Nagmayat Manong Nemi. Nagkalap iti duma-duma klase a pagkalap. Talo Manong Nemi di kiti nagbaling nga bunga ti Enay at mi iti asawa ka ni Mirva itin tutadwalaing ti anak na Manong Arthur ka ni Luisa. Pigsa pala ni Nanang
nagruna kini Uncle Sido manon ni. At naragsak kami. Kaya daw dawat mo yung sabi ko tawan dumteng nga nakana nga problema nga dumteng ka na kami. Dito nga ron ti pagkasalita, thank you, iti anos mo nga nangurnos, kalpasan nga nak-insan kang ka dito Italiana. Sabi ko mamanong tumaawis kang tuloy-tulo kami, napadasam tumamot nagkalap, damang kukit nagkapukamot iti baybay, nagbaling kamot iti nga mangalap. Sabi ko matadamat ni batik nga adal, liliwakin pagsalaming ang tipiyak. Ito nga lagyaman nga pagayam mo, Armando.